Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapin ni Jesus. Maraming salamat po sa kalagas at taglay po namin sa mga oras na ito at buhay na bumula sa iyo. At sa bagay ito, binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa aming pagpupuri sa iyo sa buong araw at malapit. Bawang lahat sa pandalangin ng aming iginagalap ng malibang lista, Walde Estrada, Almeida. Ayon po maminaman na manggagawa. Humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami nasubukan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa sa aming malapay noon. Huwag mo naman tingnan namin nagpagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalain mo kami lahat malapay noon sa pag-aaral salita. Langisan mo yung salita patabang lingkod sa ganang akin. Walang magagawa. Basahan lamang. Aligabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dahil po papalang espiritual. Sa aming minamahal kapatid sa dakong ito lalo ang pumami ng mga babisita. Pagpalain mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo ng antok, demonyo ng hadlang. We come to cast out in the mighty cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Minsan pa nga natin palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po makaupo mga minamahal. And then tayo po ay mag-settle down and maghanda po tayo sa pagkinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. At bago po lahat sa kapintulutan ng ating pong beloved preacher, ako'y bumabati ng isang magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po'y aming pong welcome sa ating pong Sunday General Worship Service natin po dito sa may San Carlos City, Pangasinan, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po'y pinauna po natin pong iginagalang at binabalabang lista, Walde Estrada Almeida. And we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Merry Christmas po sa ating lahat, mga minamahal. Palakpakan po natin ang malakas, mga minamahal na Panginoon. It's a nice thing, a best thing na tayo po, mga minamahal, ay mag-celebrate ng ating Kapaskuhan sa araw ng ating pong pananambahan. Amen? Amen? Sapagat most of the time, mga minamahal, ay talagang very rare na talagang tayo po ay matatapat sa linggo ang ating pong banal na gawain, especially Sunday service natin. But that we are so much blessed today, sapagat narito mga minamahal yung ating mga kapatid. Palakpakan po natin yung ating mga minamahal kapatid na nandito ngayon. Amen. Maaring some of us are supposed to be in their respective houses, in their homes, because yung family natin mga minamahal ay nandiyan. Pero they decided to be with us today sapagkat mas mahalaga ang paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng handa makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Kunin na po natin ang ating po mga banal na kasulatan at ang ating mga ballpen, mga notebook at ating itala yung ating pong pag-aaral ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Ating basahin ang ating unang talata dito sa aklat ng Mateo, ang kabanatay 1, talatay 22 hanggang 23. Amen. Aklat po ng Mateo, kabanatay 1, talatay 22 hanggang 23. At nangyari nga ang lahat ng ito upang maganap ang sinalita ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, narito, ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating pamagatan, ang ating pag-aaralan mga minamahal, ang sabi ng ating talata ay yung ating pamagat is Christmas, a season to remember. Christmas Day is a day of birth of Christ, Jesus. Hindi man eksakto ang date nito na masabi natin mga minamahal na ito yung kapanganakan talaga ng birthday ng ating pong mahal na Panginoong Hesus nung siya nagkatawang tao. But hindi na yun ang issue. Amen? Basta ang alam natin mga minamahal, mayroong Kristong ipinanganak. Amen? Upang ikaw at ako ay matubos sa ating pong mga kasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
And how do we make this a memorable one? Paano ba natin magawa ito, mga minamahal, ang ating pag-celebrate ng ating pong Christmas season ay makabuluhan and something to cherish. Amen. Sabi nga, the Christmas day is an event when the Holy God dwelt among the sinful people like us. Ang araw ng Kapaskuhan, mga minamahal, ay yun ang araw na kung saan bumaba ang Diyos na nagkatawan tao. Amen. And dwelt among the sinful people. Sa mga taong makasalanan katulad mo at katulad ko. So ibig sabihin, mga minamahal, kung hindi nangyari ito, wala tayong katubusan. Lahat magsabing amen. Kung hindi nangyari itong kapanganakan na ito, itong Christmas day na ito, mga minamahal, kung hindi dumating sa ating pumabuhay, ay siguradong tayo po ngayon ay hindi magkikita-kita sa araw na ito. Bakit? It is not because of the season, it is not because of the event or celebration, but it is because Christ, really, nandiyan mga minamahal sa ating kalagitnaan, nangnahan siya sa ating mga puso at pinagsama-sama tayo upang ating purihin, dadakilain ang ating Diyos na buhay. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. What is Christmas? Kapag tinanong ang mga bata, mga minamahal, ano ang Christmas sa'yo? Sa mga minamahal magsabi, it's about party, celebrations. Amen? Ang ilan mga minamahal talagang mula kanina, talaga tugtog dito, tugtog doon. Party tayo. Christmas kasi. It is about, some of them, it is about our new clothes, bagong damit, bagong laruan, out of the country vacations, madaming pagkain, family gatherings. Ito po sa kanila mga minamahal ay ito yung Christmas. Na kung saan mga minamahal, very rare na ito na nangyayari sa ating buhay. Minsan lang naman yan sa isang taon eh. Bakit hindi na po pwede mag-absent? Dahil importante nandito nagre-reunion ng pagpapamilya. Pwede namang gawin yan in some other days. Amen? Because to them, Christmas is about special event. Amen? But take note mga minamahal, meron ding mga tao na sa kanila ang Christmas ay walang kapayapaan sa oras nito. Ang kanilang Christmas ay walang trabaho. Lahat ng may trabaho noon, amen? Pinagpala tayo, amen? But maraming taong walang trabaho ngayon. Amen? Ni walang maibili ng pansit man lang. Amen? Hindi na pinag-usapan kung spaghetti o pansit, yung mabili man lang, wala nga eh. Amen? Maraming mga tao na ang kanilang Christmas ay malungkot. Maraming mga tao, mga minamahal, ay dahil sa kanilang pagkawala ng kanilang mahal sa buhay, may mga taong walang bahay, walang tahanan, walang pamilya. Nandoon mga minamahal, sila nasa kulungan. Ang ilan nasa ospital, may karamdaman. Parang makikita mo, walang kapag-asa sa buhay. Meron na mga taong wash out ng kanilang mga houses dahil sa mga calamities and many things. Ang masama, sabi diyan mga minamahal, may mga nagsasabi, ang Christmas daw ay wala namang sa totoo lang nakakangiti. Dahil sa aming kahirapan, puro luha at kalungkutan ang nararamdaman. Ang tanong, may mga taong nag-iisip, are this the situation when God said, God is with us? Ito bang sinabi ng talata, now all was done, which my people feel you have spoken of the Lord by the prophet saying. Kindly, next. Natulog na. Amen. Praise the Lord. Ang sabi diyan, behold, a virgin shall be with a child, and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which is being interpreted, God with us. Kung God with us, bakit ako lumuluha ngayon? Kung God with us, bakit ako malayo sa pamilya? Bakit ang dami kong problema? Bakit ako may karamdaman? Bakit punong-puno ng takot ang aking puso sa oras na ito? Akala ko ba God with us? Amen? Amen? Kaya kung sa oras na ito, mga minamahal, taglay mo, kapili mo, pamilya na may kapayapaan, dapat ka magpasalamat sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung sa oras na ito, mga minamahal, na magamat wala kayong handa, but still you can see your children with you, smiling.
Nandoon mga minamahal, nakakapamuhay kayo ng may kapayapaan. There is no way na talagang sasabihin mo hindi ka pinagpala. Dahil lahat tayo mga minamahal sa bawat araw ng ating buhay na ating tinatanggap mula sa ating mahal na Panginoon, buhay tayo, humihinga. Pagpapala iyan galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit nangyayari yan? Amen. Akala ko ba God with us? Bakit hindi natin na-i-enjoy yung pagiging nasa atin ang mahal na Panginoon? Kindly, aklat ng Mateo, Kabanata 27, talata 22 hanggang 23. Lahat po muna, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Aklat ng Mateo, Kabanata 27, talata 22 hanggang 23, sinabi sa kanila ni Pilato, ano ang gagawin kay Jesus na tinatawag na Kristo? Sinabi nilang lahat, mapako siya sa krus. At sinabi niya, bakit? Anong kasamaan ang kanyang ginawa? Datapwat sila'y lalong nangagsigawan na nangagsasabi, mapako siya sa krus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. More than 2,000 years ago. Amen. Dumating ang Christmas sa ating buhay. Bumaba ang Diyos na katawan tao. Amen. Supposed to be from that moment, nung bumaba ang Diyos na katawan tao and dwelt among sinful people, nandiyan sa ating mga puso. Amen. Yan ang dahilan kung bakit nung tinanggap natin ang mahal na Panginoon, ay pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng tumanggap sa mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. But like Pilate, katulad ni Pilato, mga minamahal, nasa harap na niya ang Diyos. Nagtatanong pa rin siya, mga minamahal, anong gagawin ko sa Diyos nito? What shall I do with this Christ? Akala ko ba tinanggap na natin na ang mahal na Panginoon nasa ating puso? But sometimes Christians doesn't know what to do with this Christ na nasa kanila. Kaya kung pag may problema, instead kay Kristo tatakbo, sa Bombay pumupunta. Kapag may problema, may karamdaman, nagraratel. Bakit? Hindi niya alam ang gagawin niya sa Kristong tinanggap niya sa kanyang buhay. Truly, God is with us. But the issue is, do we know? Alam ba natin kung anong gagawin sa Kristong tinanggap natin? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sapagkat tandaan po natin mga minamahal, kung alam lang ni Pilato ang kanyang nasa harap ay ang Diyos na nagkatawan tao. Amen? Hindi niya ito bibigyan ng husga. Yung mga tao sinasabi, pag tinanong mo, anong gagawin ko sa tao ito? Sasabihin na, crucify him! Crucify him! Ipako siya sa krus. Tanungin mo, ituloy niyo yung mga talatang yan. Tanungin mo, bakit i-crucify siya? Sasabihin na, ewan ko, basta sinabi nila crucify, i-crucify! Even that doesn't know. Amen? Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, nung nangyari ang mga bagay na ito dahil sa hindi natin pagkaalam, yung God with us na sinasabi, totoo, God with us. But kung nandyan ang Diyos, pero hindi mo naman alam kung paano gamitin, paano siya iayos sa kanya, sa iyong buhay, ay ibig sabihin, magiging walang silbi yung God with us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Kindly, Lucas, Kabanata 2, talata 7 hanggang 12. Amen. Lucas 2, talata 7 hanggang 12. At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki. At ito'y binalot niya ng mga lampin at inihiga sa isang pasabsaban, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa tuluyan. At may mga pastor ng tupa sa lupainding yaon na nangasaparang, na pinagpupuyatan sa gabi ang kanilang kawan. At tumayo sa tabi nila ang isang anghel ng Panginoon. At ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa palibot nila, at sila'y totoong nangatakot. At sinabi sa kanila ng anghel, huwag kayong mga takot, sapagkat narito, dinadalhan ko kayo ng mabubuting balita. Amen. That's right. Ng malaking kagalakan na siyang isa sa buong bayan, sapagkat ipinanganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. At ito ang sa inyo'y magiging pinakatanda.
masusumpungan ninyo ang isang sanggol na nakabalot ng lampin at nakahiga sa isang pasabsaban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, some people missing the essence of the Holy Child in a manger. Hindi nila maintindihan. They miss the essence, yung importance nito, mga minamahal. Amen? Kaya nga sabi sa English, and she brought forth her firstborn son, and wrapped him in the swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. Kindly, next. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone around about them, and they were sore afraid. Kindly, next. Sabi diyan, and the angel of the Lord said unto them, fear not, for behold, I bring you good tidings and great joy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The first Christmas pala, mga minamahal, ang purpose niya, mga minamahal, is to bring good covenant tidings between sinner and God. Amen? Na dapat daw we have experienced the great joy. Pag sinabing great joy, mga minamahal, grabing kagalakan dapat ang nararamdaman ng mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We started worshiping God today. Na-experience ba natin yung sinasabing great joy? Bakit nakasimangot pa rin ang ilang Kristiyano? Amen? Gumikilos ang banal na presensya ng Diyos, ang ilang Kristiyano nakatunganga lang. Bakit? Parang naglilimbo-limbo ang kanilang isipan. They're not after the great news, which is the great joy. Amen? By the way, kung titignan mo rin mga minamahal, kung titignan mo, ituloy ko lang, which shall be to all people. Kaya ituloy mo. Ang sabi diyan, next, for born this day in the city of David as Savior. So kapag narinig yan ng mga anak ng mga Kristiyano, wow! Ito na yung matagal ko ng prayer, answered prayer na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Which is Christ the Lord. Amen. Amen. Itong first Christmas daw na nangyari ay pinanganak ang Kristo na Panginoon. Amen? Ito nakakalungkot na minsan. Kindly, tuloy mo. Sabi diyan, and this shall be a sign unto you. You shall find a baby wrapped in the swaddling clothes, lying in a manger. Wow! Christ is coming. Nandyan, pinanganak na ang Kristong Panginoon, Savior. Pero bakit sa sabsaban? Kung king yan, dapat sa marangyang bahay o kingdom. Kung king yan darating sa atin, mga minamahal, dapat ang dami mga prinsipe at prinsesa na dapat, mga minamahal, nandyan, kung talagang ginagawa ng paraan upang maipanganak ang hari ng mga hari. Amen? Amen. Pero tandaan po natin, mga minamahal, some are neglecting the presence of the child Jesus. Ang ilan, nakafocus sila doon sa manger. Amen? Nakafocus sila doon sa problema. Nakafocus sila doon sa kawalan. Nakafocus sila doon sa mga pagsubok, mga minamahal. Nakapokus sila doon sa mga problema nila araw-araw. That's the reason why hindi makangiti ngayon. That's the reason why hindi maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Ang layo ng kanilang damdamin sa Diyos na mapagmahal. Instead of the angel saying, be filled with great joy. Pero bakit? Ano nangyayari? Because malayo tayo. Nakafocus tayo doon sa manger, hindi doon sa batang ipinanganak sa sabsaban. We focus on the problem, not to Jesus. We focus on our respective mga kanyang mga issues, not to Jesus. Take note the holy angel saying, behold, a child was born in a manger. Ang pinag-uusapan, ang sikat sa oras nito ay hindi ang manger. Ang sikat, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Lahat ng tinanggap si Jesus, sumigaw ng praise the Lord.
then bakit nalulungkot ka? Amen. Bakit hindi mo magawang magalak? You should focus on the child and not on the manger. Amen. Amen. The angel did not say, see the manger. Ang sabi niya, mga minamahal, see the child laying in a manger. Amen? Kaya nga mga minamahal, ang ilan, sometimes nakakaproblema tayo because we focus on the blessing and not the blesser. Sinasabi natin parati yan, mga minamahal. Amen? Kaya nga, what makes a manger special? What makes a manger special? Simple lang yan, sa totoo lang. But what makes it special? Because of the child that is laid upon it. Dahil sa ang Kristo nakahiga, inilatag doon. Kaya naging yung manger, naging special sa harapan ng bawat tao. Palagpakan po natin ang ating malapay noon. Amen? Amen. Yung manger that time ay hindi lang normal manger. Kaya yung problema mo, mga minamahal, if you place Jesus on that, mawawala yung problema at mapapalitan ito ng kagalakan. Nakita niyo yung mga nagpatotoo? Ang ilan sa kanila, mga minamahal, bangkarote na. Noong nakilala nilang mahal na Panginoon, ipinasok nila sa kanilang buhay, sa kanilang tahanan ng mahal na Panginoong Isus. When they place the first Christmas in their lives, mga minamahal, doon nila nakita, mga minamahal, yung bangkarote, pinalago ng mahal na Panginoon. Yung may cancer, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga Kristiyanong pupunta dito, hindi makalakad dahil ating mga kapatid, dumating kanya mahal sweetheart, dala-dala nila sa wheelchair. Talagang walang lakas ang paa. Miyerkules noon. It was a Wednesday service. Pagdating noon dito, mga minamahal, nagpupuri. Yung kanya mahal sweetheart, nakikita niya, tumayo. Pero hindi makagalaw dahil hindi nga makalakad. But nagkaroon ng unti-unting kalakasan ng kanya mga paa. At unti-unti niyang ipinalakpak ang kanya mga kamay. Bago sila umuwi, mga minamahal, pagkatapos ng banal na gawain, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Nung pagkatapos ng bautismo, siya'y umuwi ng bahay, naglalakad na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Miracles before are still miracles of today. And it will come continuously because our God is forever. Amen? Amen! Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, do not focus on everything. Ang bida ngayon, mga minamahal, hindi yung manger, kundi si Jesus. Ang bida ngayon, hindi si Santa Claus, kundi si Jesus. Amen? Nakita niyo yung mga nakasabit-sabit sa mga bahay-bahay ng mga tao. Si kanino mukha? Si Santa Claus. Pero nag-aaway, walang Kristo sa puso. Amen? Maring sabihin ng ilan, bakit mo ko pinakikialaman? Hindi ito pagpakikialam, mga minamahal. Amen? Ito'y pagsasabi ng katotohanan na dapat malaman ng lahat ng tao na ang importante sa Christmas, walang ibang ating mahal na Panginoong Isus. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Mawalan ka man ng hamon, pero mayroon kang Jesus, mga minamahal. There is a reason for us to have great joy. Amen. Mawalan ka man ng mga material na bagay, if we have Jesus in our hearts, mga minamahal, siguradong magiging masaya tayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, Genesis chapter 39, verses 2 up to 3, and then italon sa 6. Aklat ng Genesis, Kabanatay 39, talatay 2, 3, talon sa 6. At ang Panginoon ay sumakay Jose, at naging lalaking mapalad, at siya'y nasa bahay ng kanyang Panginoong taga-Ehipto. At nakita ng kanyang Panginoon na ang Panginoon ay sumasa kanya, at ang lahat ng kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon sa kanyang kamay. Amen. Sa S, at kanyang ipinamahala ang lahat niyang tinatangkilik sa kamay ni Jose, at hindi siya nakikialam ng anumang kanya, liban sa tinapay na kanyang kinakain. At si Jose ay may magandang pagmumukha at kahali-halina. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Lahat ng tinanggap ang Diyos sa kanilang buhay, sumigaw ng praise the Lord. If God be with us, anong benepisyo ng taong tinanggap si Jesus? Amen? Paano?
Ang sabi ng talata, kindly, and the Lord was with Joseph. Take note, very clear. Nung si Jose, mga minamahal, tinanggap niya ang mahal na Panginoong Jesus. Jesus lived inside of him. Amen? And he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. Amen. Amen. Unang dapat natin tignan sa verse 1. Joseph, when the Lord was with him, or is with him, he is the servant of his master, yet a prosperous man. Amen? Amen. Si Jose, nung siya po mga minamahal na sa kanyang Diyos, sa kanyang buhay, hindi siyang manager. Alipin siya. Amen? Kaya may master siya eh. Pero ang sinasabi ng Biblia mga minamahal, bagamat siya'y alipin, siya'y pinagpalang Kristiyano. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? I just want to pass through this para na sa ganun maintindihan ng ilan. Ating basahin, Deuteronomio, Kabanata 28, talata 13. Kindly, bago tayo magpatuloy mga minamahal. Amen. Dito po sa aklat ng Deuteronomy, Kabanata 28, talata ay 13. At gagawin ka ng Panginoon na ulo at hindi buntot, at ikaw ay magiging sa ibabaw lamang, at hindi ka mapapasa ilalim, kung iyong didinggin ang mga utos ng Panginoon mong Diyos, na aking inuutos sa iyo sa araw na ito, na iyong sundin at gawin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, maraming Kristiyano ngayon ang nalulungkot dahil they thought kapag sila'y naging manager, saka lang masabing pinagpala. Kapag sila mga minamahal ay ang daming pera, saka masabing pinagpala. Kapag sila mga minamahal ay famous na talagang nakuha na nila yung mga tugatog ng tagumpay, saka lang nila sasabihin, ako'y pinagpala. Pero take note mga minamahal, yung salitang yan, and the Lord shall make thee head and not tail, thou shalt not be above only and thou shalt not be beneath, if thou shalt hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I commanded you to this day, to observe and to do them. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, ikaw ang head, ikaw ang pinaka-presidente. Amen. Ang gusto, ibig sabihin yan, mga minamahal, katulad ni Jose, bagamat siya, mga minamahal, ay alipin, pero sa bawat galaw, sa bawat kilos, sa bawat salita, sa bawat ginagawa niya, mga minamahal, nakikita ang Diyos ay nasa kanya, pinagpapala siya ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay nasa pinakamababang posisyon ngayon sa iyong trabaho, hindi mo kailangang palitan ng boss mo para masabing pinagpala ka. Amen? Ang kailangan mong gawin ay ipakita mo kung paano isang Kristiyano na sa bawat hawakan ng isang Kristiyano ay pinagpapala. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kung ating babasahin ng talata no ating nabasang una, ang sabi diyan, ipinagkatiwala. Oh? Amen? Ipinagkatiwala sa Kanya. Bakit? Sapagat nakikita ng mga minamahal na ang Diyos ay sumasa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakita niyo yung mga nagpapatutuo? Sila mga minamahal janitor, tapos nung trabaho, nakita sila ng kanilang manager, unti-unti silang itinaas ng mahal na Panginoon. Bakit? Amen? Hindi dahil sa sila'y masipag, hindi dahil sa kung anuman, mga minamahal. Ang nakita ng may-ari, mga minamahal, kung hindi man niyang Kristiyano, ang nakita niya, sa bawat kilos mo, sa bawat gawa mo, nakikita niya, mapapakinabangan ng kumpanya ko ito. May galing ang batang ito. Sa totoo lang, hindi ka ang gumagawa noon. Ang sabi ng talata, Diyos na nasa iyo ang gumagawa ng bagay na yun. Yung mataas na performance mo, hindi ikaw ang gumawa niyan. Diyos na nasa iyo ang gumawa niyan. Palabahan po natin ang ating malabay na. Amen! Ibig sabihin, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, nakikitaan mga minamahal, na tayo po mga minamahal ay gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon. Pagtitiwalaan tayo. Bagay na hindi natin dapat makuha because of profession or we lack the necessary requirements. But if we have
that so-called, meron inside of us na binibigay ng mahal na Panginoon, mapagkakatiwalaan ka ba? Maganda ba ang performance mo? Kapag naganap mo yung mga bagay na yan, iyan ba yung makakatulong sa kumpanya? Kaya kunti-unti kang itinataas. Sabi ng mga kapatid natin, ating mga minamahal, bawal dito nakapalda. Kung hindi, delikado kayo, mawawala kayong trabaho. Ang ilang mga Kristiyano, mga minamahal, hindi nagpapatinag. Pumapasok sa trabaho, nakapalda pa rin. Ang ginagawa nila mga minamahal, iwas ng iwas sa may-ari. Siyempre, may pag-initan sila mga minamahal. Pero ginaganap nila ang kalooban ng mahal na Panginoon. Minsan mga minamahal, sabi ng patutunan ng ating mga kapatid, nagkaroon ng meeting. Ay kailangan makikita na lahat. Attendance checking o binanggit, sister, nasaan ka? Tumayo. Naku, nakapalda. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi ng may-ari, maganda pala yung nakapalda. Sa susunod ang uniform natin, palda na lang. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Bakit? Hindi mo binitawan ang salitang napakinggan. Amen? Hindi ka natakot sa anumang threat na pwedeng mawala ka sa trabaho. Pinanghawakan mo ang pangako ng Diyos. Nang sabi ng talata, nandiyan sa dulo, which the Lord, hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I commanded thee this day, to observe and do them. Hindi lang mapakinggan, hindi lang mapanood, kundi gawin mo ang salitang napapakinggan. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Kung ang Diyos ay nasa iyo, believe that if God is with us, we can enjoy the fruit of unbelievers' effort. Ano ibig ko sabihin? Maski na hindi mo pagtrabaho, yung nakikita mo trabaho na hindi naglilingkod sa Diyos, mag-i-enjoy tayo diyan. Grabe ka naman, brother. Ibig sabihin, magtatamad na lang ako. Sila na lang magtatrabaho. Hindi sinabi magtamad ka. Amen? Pero sinabi, kapag ikaw, nasa iyo ang Diyos, yung mga efforts ng mga taong hindi mo kilala, bigla ka nalang bibigyan ng pagpapala nang hindi mo alam ang dahilan. Taong hindi mo kilala, dati rin umuusig sa iyo, bigla ka nalang pagpapalain at itataas sa iyong posisyon. Amen? Yung mga boss natin, hindi naman mga Kristiyano mga yan. Pero bakit ka pinromote? Pangako kasi ng Diyos na kapag yung ginanap ang kanyang salita, hindi mo iniwanan, Diyos ang magtataas sa iyo. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Joshua chapter 24, verses 12 up to 13. Malapit na po tayo magtapos mga minamahal. Amen. Aklat ng Joshua o Josue, 24 talatay 12 hanggang 13. At sinugo ko ang malalaking putakti sa unahan ninyo, na siyang nagtataboy sa kanila sa harap ninyo, sa makatuwid bagay sa 2 hari ng mga Amoreyo, hindi sa pamamagitan ng inyong tabak ni ng inyong busog. At aking binigyan kayo ng lupain na hindi nyo binukid, at ng mga bayang hindi ninyo itinayo, at inyong tinatahanan, at mga ubasan at mga ulibuhan na hindi ninyo itinanim ay inyong kinakain. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan mga minamahal. In short, kung titingnan natin yung lingwahe natin ng mga Pilipino, sabi natin, ang Kristiyano spoiled sa mahal na Panginoon. Totoo yun. May negative connotation ng spoiled, pero sa totoo lang, mga minamahal, nung tayo ba ay may karamdaman, may ginawa ba tayo para gumaling? Amen? Ang ginawa lang naman natin, pumalakpak, nagpuri sa Diyos, dumalo sa banal na gawain, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen? Nagpakainit. Nakita mo na lang, wala na yung karamdaman mo. Pinagaling na ng mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Amen. Yung pagpapala, sa totoo lang, meron ka ba niyan before? Wala. Pero dumating sa iyo ang pagpapala. Because ang sabi ng talata, mga minamahal, and I sent the hornet before you, which drove them away from before you, even the 2 kings of the Amorites, but not with thy sword. Nung inalis niya lahat ng hadlang, yung mga pagpapala ng Diyos pinangako sa iyo, may mga hadlang dyan. Sabi ng Biblia, kaya ng Diyos alisin ang mga hadlang upang makamit mo ang ipinangako niya sa iyong pagpapala. Sabi niya, no? Sabi niya,
but not with thy sword and with thy bow. And I have given you a land which ye did not labor, and cities which ye built not, ye dwell with them, and the vineyards and olive yards which ye planted not, do ye eat. Grabe! Ibang taong gumawa, pero ang nag-enjoy, ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano mangyayari yan? Kung mananatili ang mahal na Panginoon sa iyong buhay. Amen. If God be with us. Kung pananatilin mo, kapag banal na gawain, nandun maramdaman mo parating banal na presensya ng Diyos. Sabi ng Biblia, aalisin niya mga hadlang sa mga pagpapalang ipinangako niya sa iyo. May mga pangarap ka sa buhay. God is with that, of course. But kayang-kaya ng Diyos alisin ang mga hadlang dyan kung manatili ka lang magpakainit sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan ninyo mga minamahal. God is providing us everything. Tingnan niyo God's provision. Titignan niyo kung bakit. Paano kaya ang ginawa ni Haring Solomon? Bakit niya pinili ang katalinuhan ng Diyos kaysa sa mga kayamanan o anumang fame para manalo o magtagumpay sa kanyang mga kalaban? Bakit pinili niya yung sabi natin na unvalue, no value at all? Na sa tingin ng tao mo minamahal, ano mo yung kayamanan na yan? Eh, di naman yan totoong kayamanan. Kayamanan, golds, diamonds. Amen? Pero bakit pinili niya mga minamahal ang katalinuhan na kaloob ng mahal na Panginoon? Kung titignan din ninyo mga minamahal, during the time of manna from heaven, bakit sinasabihin sila ng Diyos, mga anak, huwag kayong kukuha ng sobra. Kumuha lang kayo ng inyong makakain for the day. Ang ilang mga Kristiyano, mga minamahal, kumuha ng sobra para sa bukas. Baka wala na bukas eh. Amen? Nagsobra sila mga minamahal. Pagkagising nila yung sobra, puro lahat na uod. Kaya sinabi naman ng Panginoon, sinabi ko sa inyo, kunin nyo na lang ang pagkain nyo sa araw. Doon sa Lord's Prayer, parating sinasabi doon sa Our Father, give us this day our daily bread. Bakit hindi niya sinabing 3 years bread? Give us this day our whole life bread. Amen? Ang sinabi niya, daily bread. Bakit? Mga minamahal? Sapagkat ang sabi ng talata, mga minamahal, if the two Christians, kapag titignan nila totoong pagpapala sa kanilang buhay, si Jesus ay sapat na. Jesus is enough. Amen? Eh brother, may uutang ako. Kaya ko bang ibayad si Jesus? Amen? Brother, may sakit ako. Kaya ko bang gamitin si Jesus? Kawalan ng pananampalataya, hindi natin kilala ang Diyos. Akala ko ba nasa atin ang mahal na Panginoon? If God be with us, Jesus is enough. Jesus is the answer to all our problem, to all our issues. Kapag nasa iyo ang mahal na Panginoon, sapat na ang lahat ng pangangailangan mo kayang ibigay ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit mga minamahal sinasabi ng Biblia? Sapagkat sabi niya, mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, ay nasa atin ang mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay may pangangailangan, sasabihin mo lang, Jeremiah 33 verse 3. Pakibasa mga kapatid para sa mga minamahal na mga bisita. Aklat ng Jeremias, Kabanatay 33, Talatay 3, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahihirap na hindi mo nangalalaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Ang pera na uubos. Amen. Ang kayamanan na uubos, nananakaw yan. Amen? Tingnan niyo yung mga mayayaman, hindi makatulog. Bakit? Bantay ng bantay dun sa pera nila. Ayaw nilang iwanan. Dahil ayaw nilang mawala. Amen? Pero kapag nasa iyo si Jesus, ang sabi niya, anumang pangangailangan mo, tumawag ka sa akin. Ako'y sasagot sa iyo. Amen? Amen? My God shall supply all your needs. Hindi lang pera ang pinag-uusapan. Physical na pangangailangan, pinansyal na pangangailangan, spiritual na pangangailangan.
God is able to supply all our needs kung nasa iyo si Jesus. Kung wala si Jesus, pipiliin mo ang health card. Pag naubos na walang nagkamali ang doktor, patay ka. Maraming mayayaman na tao, nung sila ay nagkaroon ng karamdaman, hindi mabayaran ang kanilang pera maski wala magawa yung pera nila. Pero namatay pa rin sila maski na napakaraming pera. We know that. Even famous people, bakit sila mga minamahal, talagang tanyag, pero still, tumatalon sila mula sa 3rd floor, 4th floor, 5th floor ng building para magpakamatay. Dahil wala sa kanila si Jesus. Pero kapag nasa iyo si Jesus, bukas, mamaya, wala kang isasaing, nandito ka nakangiti pa rin. Bakit? Alam mo, may kakatok sa pinto mo, magbibigay ng pagpapala sa iyo. Wala po natin ang ating malapay doon. Everybody shout, praise the Lord! Nung aming tahanan ay kubo, mga minamahal, unang-una pa namin kami kabaguhan sa mahal na Panginoon. Dahil sa kainitan, sabi namin, sige maglingkod tayo. Walang bigas. Amen? Buong araw kami sa banal na gawain. Tapos sabi ko sa akin, mga magpunta kayo, manghiram ng bigas doon sa mga kapitbahay. Lahat sila nagsabi, wala. Sabi ko, nais ng Diyos, mag-fasting tayo. Amen? Kubo lang ang bahay namin, mga minamahal. Amen? Pero never namin naramdaman na pinabayaan kami ng ating mahal na Panginoon. Amen? Alam po niyo, mga minamahal, sabi ko, sige, wala na tayo kakainin, mag-fasting na lang tayo, puri na lang tayo. Pagpuri namin, mga minamahal, maya-maya mga minamahal, mayroong kumakatok sa aming pintuan. Yun, sa pinakamalayo, mga minamahal. Sabi namin, anong problema po? Sabi niya, nabalitaan ko po na wala kayong isasaing. Punta kayo sa bahay, kunin niyo yung isang kaban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi ang anumang kayamanan ng kailangan. Ang kailangan mo yung Diyos na kung anong pangangailangan mo. In His perfect time, tatanggapin mo at hindi kanya pababayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Noong oras ng COVID-19, mayroon ba nagawa ang pera ng mga mayayaman? Wala naman nagawa. Marami mo yan, patay pa rin. Pero yung bata, doon sa Jessica Soho, na COVID-19, ang ginawa ng bata, mga minamahal, pinicture sa Jessica Soho yan. Amen? Ang ginagawa ng bata, pagkaman hirapan huminga, puri pa rin ang puri sa mahal na Panginoon. Ang sabi ng bata, ng reporter, bakit ka kumakanta? Supposed to be nagpapahinga ka dahil may COVID-19 ka. Sabi niya, sa pagpupuri ko, nararamdaman ko ang kalakasan, kaloob ng aking Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Jesus is enough! Amen! Hindi ka kailangan malungkot kapag nasa iyo ang ating mahal na Panginoon. The second thing na dapat natin malaman sa buhay ni Jose, ang sabi niyan, Joseph's hand, all things that he undertake, were all being blessed by God, said in verse 3. Ang business mo, bangkarotit, pinatala ko kapag nasa iyo, mahal na Panginoon. Bawat ginagawa mong trabaho, pinagpapala ng Diyos dahil nasa iyo, mahal na Panginoon. May sakit, pinagagaling ng Diyos by just laying your hands. Pinagagaling sa panandalangin na ating kinagamit ng Malabang Lista with Estrada Almeida, ating mga minaman na manggagawa. Marami na tayo na experience yan. Ang dami mga karamdaman. Hindi tayo kumain ng gamot, nag-lay hands. Bakit? Sapagkat pinagpapala ng Diyos ang kamay ng isang taong nasa Kanya ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Third, God is magnified in everything that we do. Amen. Nung nakikita ni kanyang boss, mga minamahal ni Jose, sabi niya mga minamahal, grabe itong si Jose. Lahat ng ginawa kanya, okay lahat. Kaya sabi niya, okay, I entrust them all to you. Sapagkat alam ko ang Diyos ay nasa sayo. Huwag na huwag kalilimutan ng mga anak ng Diyos na kapag tayo may mga achievements in life, nakamit natin yan dahil ang Diyos nasa atin. Parati nating sinasabi, glory to God. Walang glory to me. Dapat. Amen? Dahil ang sabi ng Biblia, kaya dumarating ang mga pagpapala sa mga taong tumanggap sa mahal na Panginoon ay dahil ang Diyos ang gumagawa sa kabila ng mga hurdles in life. Ang Diyos hindi tayo pinababayan. Kindly, last 3 verses. Matthew 5 verse 16. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanatay 5, talata 16, ito po ang nakasulat.
Lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang iyong Ama na nasa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang ilan sa atin naglingkod sa mahal na Panginoon dahil nakita natin ang kabanalan na ipinapamuhay ng mga Kristiyanong nauna sa atin. Ang ilan sa atin, mga minamahal, nakita natin that despite all trials and problems in our lives, nakita nung ating kapitbahay na matagumpay pa rin tayo, nakangiti pa rin tayo, bagamat may mga takot sa buhay, nandun pa rin dalo tayo ng dalo, tinatawag tayong ninong, pinagtatawaran tayo, pero hindi natin pinapansin sapagkat alam natin, mas mahalaga ang pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We ignored everything, all persecutions, we ignored everything because of Jesus. Amen? Dahilan kung bakit 2023 na ngayon, darating ang 2024 na dito pa rin tayo magkakasama. Amen. Amen. Dahil patuloy tayong nating ini-ignore. Hindi mahalaga kung anong sasabihin ng tao sa atin. Sasabihin ng tao, ay, napapaliw na si Ubing Superer. Halala, mabaliw na kung sa tingin nyo mabaliw. Ang importante, naglilingkod ako sa ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Sabi nung aking kapitbahay noon, mantagi mo ba naman ang bahay nga namin? Sabi ko niya, abot-abot dingding. Talaga pagtatawanan ka talaga. Amen. Sabi ko sa isip ko, luko-luko to. Sabi ko sa isip ko, baguhan pa ako noon, ganyan ang mga words ko. Luko-luko to. Hindi lang niya alam, inhinyero ako. Amen. Pero, kailangan mo tisin. Para patunayan sa kanila na ikaw talaga binago na ng Diyos. Amen. Hindi po pwede mga minamahal, porkit na-provoke tayo, tira tayo ng tira. Mawawala yung ating mga patotoo. Amen. Ipakita natin kung paano tayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko sa inyo parati, ni halo-halo, hindi kami pautangin ng aming kapitbahay dahil wala silang tiwala sa amin na makakabayad kami ng 10 pisong halo-halo. Masakit. Yung gustong-gusto ng pamilya ko na kumain ng halo-halo, hindi ko mabigyan dahil ayaw ko pautangin. Amen? Amen! Pero yung aming kapitbahay ngayon, ang daming utang sa amin, hindi na nagbabayad, pinabayaan na namin, bahala ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kapag kumilos ang anak ng Diyos sa iyong community, nakikita nila, sasabihin nila, ops, huwag mong gagalawin yan. Anak ng Diyos yan. Amen? Amen? Yung dating pinagtatawanan, ngayon, kumukuha ng respeto. Bakit? Nakita nila, the light that is in us, nag-shine. Sasabihin nila, maganda pala ang maglingkod sa Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ating basahin mga minamahal, gusto kong ulitin yung talatang ating nabasa. Unang-una dun sa Tagalog natin ng mga minamahal, dun sa verse 6 dito sa Genesis mga minamahal. Amen. Sa verse 6. Genesis chapter 39 verses 6. Verse 6. Kindly. Genesis chapter 39 verse 6. Last verse. Beloved instrumentalist, please. Dito po sa aklat ng Genesis Kabanatay 39 sa talata ay 6. At kanyang ipinamahala ang lahat niyang tinatangkilik sa kamay ni Jose. At hindi siya nakikialam ng anumang kanya, liban sa tinapay na kanyang kinakain. At si Jose ay may magandang pagmumukha at kahali-halina. Amen. Kapag ang Kristiyano nasa kanya ang Diyos, walang pangit na Kristiyano. Amen! Sa Tagalog mo minamahal. Hindi. Paki-flash yung verse na yan sa Tagalog. Genesis chapter 39 verse 6. Kindly, mga minamahal. Sabi niyan, kanya pinakamahala ang lahat niya mga tinatangkilik sa kamay ni Jose at hindi siya nakikialam ng anumang kanya laban sa tinapay na kanya kinakain. At si Jose ay may magandang pagmumukha at kahali-halina. Kras ng bayan si Jose! Amen! Kung last lang ang pinamumuhay ni Jose, ang dami niyang chicks. Amen? Sa totoo lang, kung namumuhay siya hindi sa Espiritu, ang dami ng chicks. Kasi ang Kristiyanong pinagpapala, pinagwagwapo at pinagaganda ng ating mahal na Panginoon.
Walang pangit na Kristiyano. Amen! Sa mata ng Diyos, mga minamahal, magaganda ang mga anak ng Diyos. Nakita niyo mga minamahal, kapag tayo naglalakad, amen, kung talagang titignan natin, sometimes, tayo, alam natin, huwag natin tayo magsinungaling sa sarili natin. Kung minsan hindi magandang pagkakadrawing ng ating nanay at tatay sa atin. Amen. Pero kapag tayo kumilos, nandoon mga minamahal, ang kabanalan, nandoon mga minamahal, ang sinasabi natin mga minamahal na talaga, kalooban ng mga Panginoon, ang tingin sa atin ng mga tao, karespe-respeto. Amen? Hindi binabastos sa mga Kristiyano. Bakit? Nagagandahan sila. Nakikita nila mga minamahal. Pumunta ka ng bayan, baba ka ng bayan. Sasabihin mo, punta nga sa Jesus Miracle Crusade, sabihin mo sa tricycle. Sasabihin nila, saan yan? Doon sa may Jesus Miracle Crusade. Sa may Mamarlaw. Yung mahaba yung damit, yung mahaba yung buhok ng mga sister, sabi mo, yes, darating ka dito. Bakit? Nakikita nila kung paano kumilos ang mga anak ng Diyos na pinagpala. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tandaan niyo mga minamahal, lahat ng yan nangyayari despite mayroon tayo mga kakulangan sa buhay natin bilang Kristiyano. May mga pagkakamali tayo. May mga nagagawa tayong pagkakasala dahil sa ating mga kahinaan. Hindi ko sinasabing namumuhay tayo sa kasalanan. Pero dahil sa tayo'y tao lamang, mahina, sometimes, gumagawa tayo ng bagay na hindi kalooban ng mahal na Panginoon. Pero sinasabi lang ng mahal na Panginoon, kung ikaw ay sa oras ng parabang napabayaan ka na, balik ka lang, hinihintay kita. Amen? Always remember the prodigal son. Umalis yung bata, mula nung umalis yung suwail na anak, ang tatay, ang sabi na, araw-araw nandoon sa bintana, hinihintay ang pagbabalik ng kanyang anak. Amen. For the past 2023, meron tayong mga nagawa mga kapatid. Dahil lang kung bakit, para bang hindi mo ini-enjoy ang Christmas ngayon. Para bang lungkot na lungkot ka at para bang lupay-pay ka masyado. Bumalik ka lang sa Diyos. And when God is with us, lahat ng pagpapalang na kay Jose, tatanggapin mo sapagkat tayong lahat ay mahal naman ng Diyos. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days, I've been held in your hands. From the moment that I wake up until the day my head, and I will sing of the goodness of God. Minsan nun pa mga minamahal, I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, and I will sing of the goodness of God. Let us sing unto the Lord. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. And all that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. Hallelujah. And all my life you've been good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness
napagod ang Diyos magpala sa atin. Hindi napagod ang Diyos magbigay ng pagpapala sa atin. Kami, sa aming pong pamilya, ramdam namin ang bawat araw. We do not have billions in our bank account, but we have our God in our hearts. That every time we ask blessing, nagbibigay ang Diyos sa aming buhay. Gumagamit ang maraming tao, hindi namin kilala, upang ibigay ang mapangailangan namin. Because the goodness of God is in us always, daily. Kung matuto lang tayo, mga minamahal, sabihin sa ating mga sarili, God is with us. Amen? Patuloy po nating awitan ng ating mahal na Panginoon. I love you. You had led me through the fire in the darkest night. You were close like no other. I have known you as a father. Yeah. You as a friend. I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath, thank you, Lord. This is going on. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am oh, I will sing of the goodness of God. Sing from your heart. And all my life you have been faithful. And so good. Thank you, Lord. With every breath that I oh, I will sing Praise the Lord. of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. For every breath that I am able, Oh, I will sing of the goodness of God. you just pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Do not forget. Huwag kakalimutan, mga minamahal, that in our lives, God is always faithful. Hindi niya nakakalimutan ang isang makasalanang tulad mo at tulad ko. Parati na tayong pinapakinggan. Napakabait mo, mahal na Panginoon. Maraming salamat po. Hindi mo kami pinababayaan. Alam namin, parati ka nakabantay sa bawat isa. Alam namin, mahal na Panginoon, pangako mo, you will never leave us nor forsake us. Sometimes, dumarating ang oras na pinagdududahan namin ang salitang ito.
Turuan mo kaming manampalataya sa iyong mga pangako. Nais namin magmana ng buhay na walang hanggan. Nais namin maglingkod sa iyo. We want to enjoy your goodness in our lives. Humihingi kami ng kapatawaran sa aming mga pagkakasala. Sa panandalangin ng aming ginagalap, minamalabang lista, Estrada Almeida, aming mga minamahal na manggagawa, ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, come forward. Umurito kayo sa harap. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon. Napakasimpleng nais ng Diyos. Gusto ng Diyos kayo ay pagbigyan ng mga pagpapala. Pero sometimes, we don't know what shall we do this Christmas. Di natin alam anong gagawin natin sa Jesus na nasa atin. Even our beloved viewers, wherever you are, whatever your situation sa oras na ito, come, receive Jesus, and God will bless you. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Kailangan manampalataya sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tao'y nagkasala. Kailangan magsisi. At ang sabi ng Biblia, mga binawag tayo magsisi sa tao. Walang magawang tao. Magsisi tayo sa mahal na Panginoon. Ang Diyos ay buhay. Nakikinig ng ating mga salita. Pangatlo ay bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, if you receive Jesus and you receive baptism in Jesus' name, your sins shall be forgiven and the power of the Spirit will come upon you. At ang pangapat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano nakita nyo nanginginig, umiiyak, hindi yan nanginginig o nakukuryente man. Hindi yan umiiyak dahil sa kalungkutan. Grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos at grabing kagalakan ang ibinibigay ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, minamahal, sumunod kayo sa aking mga pagagawing panalangin, pagtanggap. Lahat ng aking sabihin nyo, mahal na Panginoong Isus. Sumunod kayo mga minamahal, mahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Nalaman ko napakahalaga pala ang iyong kapanganakan na pagtubos sa aking buhay. Ako'y makasalanan. Mula nung ako'y nagkaisip mo sa mga oras na ito. Pero humingi ka ng kapatawaran. Patawarin mo ako. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa lahat katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit ni Jesus. Narito yung mga anak, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Ano man kanilang mga pangailan sa oras na ito, tumugunin mo sa mayroong kaparaanan. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Walang distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa bawat lumalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Sa oras na tumalapit sa pandalangin na aming ginagalap, minamalabang lista with Estrada Almeida, ay pumaminaman naman magagawa. May kami patawarin sila ng kanilang nagawang pagkasala. Gawin silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat mo ang kanilang mga pangalan sa kalatang buhay dyan sa kalangitan, sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Nawan dito na tuloy na kanilang paglilingkod, simala pa ng nawa ito, mahal na Panginoon, upang sila ay aming makasama sa aming paglilingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah. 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 Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami may kapangyarihan palaya sila at nagawa ng kaaway. Sa oras na ito sa pandalangin na aming ginagamit ng malabang lista with Estrada Almeida. Ang pumaminaman na manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia. Cast out in Jesus' name. COVID-19, cast out in Jesus' name. High blood, cast out in Jesus' name. Stroke,
Cast out in Jesus' name. Ang pinipandaw, cast out in Jesus' mga pananamig. Cast out in Jesus' name. Lahat ng mga pagbabagay ng iglesia. Cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in Jesus' mighty name. Be healed. Be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Tayo po natin tumayo mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Lahat sumigaw na, Praise the Lord! 3 times, Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan na po tapos ang ating pagkakar sa salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo pitadako na po sa ating mga announcement. Amen. Praise the Lord. Narito po ang ating mga kapatid, ating beloved na elder, Brother Alvin. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos, sa dakilang privilege na ipinagkaloob po sa akin, sa inyong abang lingkod. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal, amen, ay darako po sa ating pong mga announcement. Balit bago po mga minamahal, amen. Yung ating po palang handog pasasalamat, mga minamahal. Amen? Yung ating handog pasasalamat. Bakit meron po tayong handog pasasalamat, mga minamahal? Amen? Pasasalamat, amen, sa taong nilangisan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Merong, hanggang sa mga oras na ito, bakit tayo pinagpapala ng ating dakilang Diyos? Bakit tayo pinag-iingatan ng mahal na Panginoon? Bakit yung ating mga negosyo iniingatan, pinalalago ng ating pong pinakamamalapang Diyos? Bakit tayo mga minamahal, amen, nakakaranas ng kagalakan, amen, sapagkat merong taong nananalangin, mga minamahal, amen. May taong laging nakaluhod ang mga tuhod, nagpupuri, laging nag-aayuno, mga minamahal, amen. At bilang pasasalamat, amen, sa taong nilangisan ng mahal na Panginoon, amen. Unang-una, sa ating pong dakilang Diyos, tayo magpapasalamat, mga minamahal, amen. Nasabi na aklat ng Mateo, mga minamahal, dito po sa 10, mga minamahal, at samantalang kayo nangaglalakad ay magsipangaral kayo na magsasabi, ang kaharian ng langit ay malapit na. Mangagpagaling kayo ng mga may sakit, mangagpabangon kayo ng mga may patay, mangaglinis kayo ng mga kitong, mangagpalabas kayo ng mga demonyo, tinanggap ninyong walang bayad ay ibigay ninyong walang bayad. Huwag kayong mangagbaon ng ginto, kahit pila, kahit tanso sa inyong mga supot, kahit supot ng pagkain sa paglalakad, kahit 2 tunika, kahit mga pangyapak o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay karapat-dapat sa kanyang pagkain, mga minamahal. Amen. Karapat-dapat lamang po, mga minamahal. Amen. Kung saan tayo pinagpala, mga minamahal, financial, mga minamahal, cash, pwede po, mga minamahal. Amen. Tayo yung ating mga tanim, amen, mangga, amen, sibuyas, bawang, bangus, mga minamahal, amen, ibigay po natin, ihandog natin, amen. Yan po ay makakarating sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, amen. Pulakpakan po natin ng malakas, amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord, amen. Dito sa 42, at sinumang magpainom sa isa sa maliliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig dahil sa pangalang alagad, katotohanan ng sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti. Sabihin yung pagpapala, mga minamahal, amen, laging aalalahanin ng ating dakilang Diyos ang bagay na ating ginawa, mga minamahal, amen, na ating sinusuportahan, amen, ang mga manggagawa, mga minamahal, amen. Tayo po ay nagmamahal, amen. Kung iniibig natin ang ating dakilang Diyos, amen, paano natin maipapakita, amen, sa pamamagitan ng pagmamahal sa ating mga kapwa. Lalong-lalo na, amen, sa man of God at sa kanila pong mga itinalaga, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Pagmarcha na lamang po sa harapan, mga minamahal, amen. Ating pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Marquez, praise the Lord,
para po ipanalangin yung ating pong handog pasasalamat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tayo po manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O po mapagpalang Ama, sa dakilang pangalan mo, Panginoon Jesus.